Tara nang mambulabog sa St. Petersburg habang naglalakwat sa Russia. Ayun na nga, kasi dumaong ang barko namin dito sa Russia, sa kilalang port ng St. Petersburg sa kasagsagan ng snow last December hanggang January, dito na kami nakapagpasko at New Year. Sobrang lamig at nagyelo kasi nga winter time. Kilalanin natin ang syudad na ito na nakikipagkumpetensya sa kasikatan ng Moscow. Parang labanan lang ng Manila at QC sa Pinas. Ang St. Petersburg, na dating kilala bilang Petrograd mula taong 1914 na hanggang 1924 na naging Leningrad noong 1924 hanggang 1991 ay ang pangalawang pinakamalaking syudad sa Russia, sumunod lang sa Moscow. Ito ay malapit sa ilog ng Neva, sa uluhan ng Gulf of Finland sa bandang Baltic Sea. Sa taong 2021, may populasyon itong 5.6 milyon kataong naninirahan. Ika-4 na pinakapopulated na city sa Europa at pinakapopulated na syudad sa Baltic Sea. Dahil ito ay strategic port, pinamamahalaan ito bilang federal city. Ang city ay itinayo ni Tsar Peter the Great noong ika-27 ng Mayo, taong 1703 na dating Swedish fortress na napasa kamay nila at ipinangalan ito sa kay Apostol Saint Peter. Ang St. Petersburg ang nagpasimuno para makilala ang Russian Empire at maging isang European great power. Matapos ang October Revolution noong 1917, inilipat ng pamahalaang Bolshevik ang gobyerno sa Moscow. Ang St. Petersburg ay pinalitan ng pangalan at ginawang Leningrad matapos mamatay si Lenin noong 1924. Noong Hunyo taong 1971 naman, bago ang Belovezha Accords at nagkawatak-watak ang USSR, bumoto ang mga tao para ibalik ang original na pangalan ng syudad. Bilang isang cultural center ng Russia, ang St. Petersburg ay binisita ng mahigit na 15 milyong turista noong 2018.
Isang malaking ambag sa ekonomiya ng Russia at sa buong Europa. Kilala din ang syudad bilang the Northern Capital of Russia, at nandito din ang federal government bodies gaya ng Constitutional Court of Russia. Pati na ang Heraldic Council of the President of the Russian Federation. Dito rin matatagpuan ang National Library of Russia. May plano ring ilipat dito ang Supreme Court of Russia. Maliban dito ay ito rin ang tahanan ng ibang puwersa militar ng Russia, gaya ng headquarters ng Russian Navy, Western Military District ng Russian Armed Forces. Ang historic center ng St. Petersburg at iba pang monuments ay ginawang heritage site ng UNESCO. Siyempre, nasa St. Petersburg din ang Hermitage, isa sa pinakamalaking art museums sa mundo. Ang Lakta Center ay ang pinakamataas na skyscraper sa Europe. Isa rin ito sa naging host cities ng 2018 FIFA World Cup at ng UEFA Euro 2020. Ang pinakasikat na landmark sa St. Petersburg ay ang Peter and Paul Cathedral na matatagpuan sa fortress na kapareho ng pangalan. Ito ang pinakamatandang landmark ng city at pinakamataas na Orthodox Church sa buong mundo. Ilan sa mga sikat na Hollywood movies na kinunan sa St. Petersburg ay Downfall, Hitman, at Anna Karenina. Ang ilan sa mga kilalang personalidad na ipinanganak dito ay sina Alexander Belov, na naglaro pa sa Soviet basketball team, at ang tennis player na si Svetlana Kuznetsova. Ang iba naman ay lumaki sa syudad gaya ni Andriy Kirilenko na naglaro sa NBA sa Amerika. Ang crime index ng St. Petersburg ay 39.2. Hindi na masama, dahil pang 203 lang ito sa mga syudad na may crime rates kung saan nangunguna ang Caracas, Venezuela.
Mas safe pa ito sa mga kilalang cities ng Amerika, Canada, Italy at France. Ang nangungunang relihiyon sa syudad ay Russian Orthodox na may 91% population. Ang iba ay minorities na lang gaya ng Muslims na 5%, Catholics at Jewish na tig 1% din lang. Ang St. Petersburg ay kilalang major trade gateway at sentro ng pinansyal at industrially center ng Russia. Nangingibabaw sila sa kalakal ng krudo, langis at gas, pati na rin sa shipbuilding yards, aerospace industry, radio at electronics, software at computers, machine building, heavy machinery at transport, kasama na ang paggawa ng tanke at iba pang military equipment, mining, instrument manufacture, ferrous at non-ferrous metallurgy, produksyon ng aluminium alloys, chemicals, pharmaceuticals, medical equipment, publishing at printing, food at catering, wholesale at retail, textile at apparel industries, at madami pang iba. 10% ng mga turbinang pangkuryente at enerhiya ay gawa ng LMZ na nakabase dito. Sila ang gumagawa ng mahigit 2,000 turbinang pang-enerhiya at kuryente sa buong mundo. Ang iba pang mga planta at industriya na nasa syudad ay Admiralty Shipyard, Baltic Shipyard, Lomo, Kirov Plant, Elektrosila, Izorskie Zavodi, Gazprom, Sovcomflot, Petersburg Fuel Company, Balgaz Group, at sibur na ilan lang sa napakaraming lokal at international na kumpanyang namumuhunan dito. Ang St. Petersburg ay mayroong 3 malalaking cargo seaports, Bolshoi Port, St. Petersburg, Kronstadt, at Lomonosov. Ang mga international cruise liners ay nakadaong sa Morskoy Vokzal sa bandang kanluran ng Vasilevsky Island. Ang masalimuot na mga river ports sa magkabilang daungan ng Neva River ay magkakaugnay sa sistema ng seaports, kaya mas madali ang ugnayan ng St. Petersburg sa Baltic Sea at iba pang bahagi ng Russia gamit ang Volga-Baltic Waterway. Kay sarap pumasyal sa ganitong lugar dahil bukod sa Instagrammable sites, natututo ka pa ng historical facts at kung paano nila napapanatiling maayos ang lugar. Sana mapasyalan nyo rin ang St. Petersburg sa Russia at wag laging Moscow.